Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Inggoy. Taong 1977, Mankayan, Benguet. Hindi na bago para sa pamilya nila Inggoy ang magkaroon ng kaugnayan sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa lugar kasi na kinagisnan niya, ordinaryo na lamang doon ang mga taong may alam sa lihim na karunungan. Nakakatakot mang isipin pero ang mga taong ito ay malayo sa ating iniisip. Kagaya ng mga albularyo, hindi lahat na nasa panig ng mabuti ay mabuti. May mangilan-ngilan sa mga ito ang nagbabalat kayo para makapandaya at makapanlamang sa kapwa. Ganon din sa panig ng mga taong nag-aaral ng lihim na karunungan ng kaliwa. Hindi lahat masama. Marami sa mga ito ang mabubuti, ngunit sa harap ng mundong mapanghusga, wala silang magagawa kundi protektahan ang sarili nila. Bagay na matagal nang nakamulatan sa baryo kung saan siya nagmula. Kahit nga ang pamilya ni Inggoy noon, marunong din mambarang ng tao. Yun nga lang, hindi nila ito ginagawa ng walang malalim na dahilan. Obligado rin silang humingi ng permiso sa kanilang mga kababaryo bago nila simulan ng ritual ng barang. Mahigpit at pinag-iisipan ng maigi ang kanilang kilos upang masigurong hindi ito magdudulot ng kaguluhan sa pagitan nila at sa mga panig ng mga albularyo. Ganun ang pamamalakad sa kanilang lugar, kaya naman sa loob ng matagal na panahon, nanatili roon ang kapayapaan. Di nagtagal, dahil sa kanilang estado, nakakuha sila ng respeto mula sa iba't ibang baryo na malapit sa kanila. Nagsimula na ring umusbong ang iba't ibang uri ng negosyo, kagaya ng kalakal, paglalako at kung ano-ano pa. Sa pagsapit ng taong ito, nagpatuloy pa rin ang ganoong pamumuhay. Dala ng pagkaabala sa kanilang mga ginagawa, halos hindi na nila gaanong nagagamit ang kanilang mga lihim na aral. Gayunpaman sa kabila nito, nanatiling matalas ang kanilang memorya kung papaano ito isagawa. Nababahala rin kasi sila na baka dumating ang araw na kakailanganin nila ang mga abilidad. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito, naganap ang anihan ng repolyo. May malaking taniman kasi sila ng ganoong gulay sa kanilang lugar, na siya namang isa sa pinagkukunan ng malalapit na kabayanan. Maayos ang taniman sa kanila, kaya ang mga gulay na umuusbong doon talaga namang matataba. Dahil dito, maaga pang naghahanda ang mga kapatid nilang magsasaka upang makalikom ng sapat na kopra para sa lahat ng kanilang parokyano. Kapag mga ganon ding araw, abala talaga ang bawat isa sa kanila, kaya aminado sila Inggoy na hindi nila gaanong nababantayan ng mga taong pumapasok sa baryo. At ang ganong sitwasyon ang naging daan para makapasok ang mga taong hindi nila inaasahan. 3 araw ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang mabalitaan nilang pumanaw na ang pinakamatandang mangkukulam sa kanilang lugar. Walang makapagsabi kung ano naging sanhi ng pagkamatay nito, gawa ng nag-iisa na ito sa kanyang buhay. Bihira na ring lumabas ang matanda, buhat sa pagkakaroon nito ng mga sakit sa kasukasuan. Matapos naman nilang mabalitaan ang tungkol dito, naisip nila na baka oras na talaga yon ang matanda. Ngunit sa pananaliksik, nakadiskubre sila Inggoy na hindi totoong namatay lang ito sa katandaan dahil sa mga kakaibang marka na natagpuan nila sa katawan. May naiwan ding bakas ng orasyon ng kanan sa loob ng bunganga nito, kaya maaaring pinahirapan muna ang matanda bago ito pinaslang. Sigurado rin ang mga tumingin na bumisita ang salarin sa kanilang lugar para gawin ang krimen. Dahil sa kanilang mga natuklasan, agad silang naghigpit sa baryo. Alam nila na hindi ito maaaring mapalagpas, lalo na't sa tinagal-tagal nilang naninirahan dito,
wala pang nangahas na gumambala sa kanilang katahimikan. Ang pangyayaring yon ang nag-udyok sa mga mangkukulam at mambabarang na magkaisa para tugisin ang mga nilalang. Dali-dali ring gumawa ng grupo ang mga ito na kalaunay pinamunuan ni Inggoy. Base sa mga napag-usapan, wala silang ibang gagawin kundi hanapin ang mamamaslang at ibalik sa kanilang lugar. Siguraduhin din nilang buhay pa ito nang sa gayoy mabigyan nila ito ng kaukulang parusa. Mariinding inilahad ng mga matatanda sa kanila na dahil sa pangyayaring yon, bahagyang matitigil ang pakikipag-ugnayan nila sa mga baryong kumukuha ng kalakal. Matapos naman itong makapagsalita, binigyan ng 1 linggong palugit ang nabuo nilang pangkat. Habang nasa kasagsagan ng pag-aani, naging abala naman noon sila Inggoy sa paghahanda ng kanilang mga sarili. Matagal-tagal na rin magmula noong gumamit sila ng lihim na karunungan, kaya sa unang subok, medyo nahirapan silang lahat. Ngunit sa katagalan, nang unti-unti nang manumbalik ang kanilang memorya ukol dito, napakadali na lamang para sa kanila na magamit ang lahat ng aral na matagal-tagal na nilang kinalimutan. Pagkatapos nilang mahasa ang kanilang mga sarili, bumalik sila sa bahay ng matanda para tumingin ng mga bakas ng kriminal. Masinsinang paghahanap ang kanilang ginawa hanggang sa may natagpuan na silang mangilang-ngilang mga bakas. Nang malikom na nila ito at mapagtagpi-tagpi, humingi na sila ng permiso sa kanilang mga nakatatanda para tumungo sa mga baryong malalapit. Hindi nagtagal, nang sang-ayunan na nito ang kanilang lakad, agad naman silang umalis ng baryo. Wala silang pakialam noon kung marami pa silang naiwang trabaho dahil ang nasa isip nila, may paghigante ang matandang minsan nilang naging gabay. Nga pala pinuno, binubuo ng 6 katao ang grupo na pinamumunuan niya. Halos lahat sila magkakaedad lang, nang sa gayoy hindi sila mapaghinalaan sa lugar na kanilang pupuntahan. Dagdag pa niya na, ang pinakamatanda sa kanila noon ay nasa edad 24 na taong gulang, habang siya naman 22 anyos lang. Subalit huwag kayong paluloko sa kanilang pagiging bata dahil ang mga ito ang isa sa kapangyarihan ng kanilang baryo. Dumaan pa ang 3 araw. Nakarating na sila sa mga bayan na milya-milya ang layo mula sa kanilang tahanan. Marami mang pinagdaanan para marating ang lugar. Alam nilang hindi pa ito sapat upang mahanap ang kinaroroonan ng taong pumatay sa matanda. Ayon pa sa kanya na, kahit napakahusay ng kasama nila sa pagtunto ng mga bakas, hindi nito maipagkakaila ang matinding hirap, gawa ng yung bakas na kanilang sinusundan, may mga pagkakataong nawawala. Marami ring direksyon ang itinuturo nito, indikasyon na hinaluan ito ng aral ng bagat. Dahil dito, hindi sila basta-bastang makausad. Kakarampot lang din ang kaalaman na hawak nila ukol sa kriminal, kaya habang tumatagal, unti-unti na ring bumababa ang tsansa na ito ay mahanap nila. Ngunit nang marating nila ang lugar ng Bangao, dahan-dahang nag-iba ang sitwasyon ng grupo. Nakumpirma na kasi noon ang kanilang kasama na dito naninirahan ang taong hinahanap nila. Matapos naman nila itong malaman, agad naman nilang pinakiramdaman ng nayon pagkapasok nila rito. Sa entradang bahagi pa lang, nakakaramdam na sila ng kakaiba, kaya doble-doble ang pag-iingat na ginawa nila. Pilit na rin nilang ibinaba ang bakod at puder nila sa katawan upang hindi na ito mapansin ng kanilang mga kalaban. Ngunit pagdating nila sa isang makipot na eskinita, bigla na lamang silang natigilan nang mapansin nilang parang merong mga nagmamasid sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa nang nagsilabasan ang iilang mga kalalakihang may dalang sundang sa iba't ibang parte nito na kalaunay sumukol sa kanilang grupo. Nang mapansin naman ni Inggoy ang sitwasyon, pilit naman siyang maging mahinahon upang makausap ang mga lalaking kanilang kaharap.
Makikidaan lang kami. Kaya kung pwede, paraanin niyo kami. Mahinahong wika niya habang isa-isa itong pinagmamasdan. Nang marinig naman ng lalaking kaharap niya ang kanyang sinabi, dahan-dahan itong ipinatong sa balikat ang hawak nitong talibong habang sumasagot sa kanya ng, "Makikidaan lang ba talaga? Huwag ka nang magkaila, bata. Alam namin kung bakit kayo dumayo rito. Di ba may hinahanap kayo kaya kayo nakarating dito?" Dahil sa sinabi nito, agad silang naalarma kasi sa tono ng pananalita nito, hindi malabong may alam ito sa taong hinahanap nila. Maya-maya pa, nang hindi na matim ng kanyang mga kasamahan ng sitwasyon nila, nagpa siya na itong bumunot ng sundang, sabay sindak sa kanilang mga kalaban. Itinaas na rin ito ang mga bakod at puder sa kanilang katawan, dahilan para magtarak ng mga kawayan ang ilang mga lalaking sumukol sa kanila. Akala nila Inggoy, walang silbi ang mga kawayang yon, pero pagsambit nila ng mga buhay na salita, bigla silang napatigil nang maramdaman nila ang bisa ng mga dasal na yon na unti-unting rumerebuelta sa kanilang mga katawan. "Huwag niyo nang subukan. Kayo-kayo lang din naman ang masasaktan. Kagaya ng sinabi ko, inaasahan na namin ang inyong pagdating. Alam naming makapangyarihan kayong mga mangkukulam at mambabarang, kaya naghanda kami ng patibong na babagay sa inyong abilidad. Huwag kayong matakot, kaibigan, sapagkat hindi kami kasing lupit ng pamilyang inyong pinagmulan." Matapang na sagot ng kausap niya, matapos nitong maipakita ang kapiraso ng mga abilidad nila. Nang marinig naman ni Inggoy ang tungkol dito, doon niya napagtanto na sa mga oras na yon wala na silang kakayahang gumamit ng lihim na aral. At para manalo laban sa mga ito, kinakailangan nila roong makipagbuno sa abot ng kanilang abilidad. Nang mapagtanto naman ito ni Inggoy, agad niyang inutusan ng kanyang mga kasama na maghanda na. Pagsilay naman ng mga kalaban nila na nakahanda na silang makipaglaban, dito na ito sumugod hanggang sa magsimula na ang labanan. Sa loob ng halos 20 minutong pakikipagbuno, marami sa mga kabahayan sa lugar ang nawasak. Akala nila kakayanin nilang labanan ng mga antingero, pero nang magsimula na itong gumamit ng abilidad ng mga mutya, dito na rin paunti-unting nagapi ang kanilang puwersa. Hindi nagtagal, dito niya nasilayan ang kanyang mga kasama na paisa-isang bumabagsak di kalayuan sa kanya. Dahil dito, wala na rin siyang nagawa kundi ang magpahuli sa kanilang mga kalaban. Matapos ang pangyayaring yan, bugbog sarado silang tinali sa kawayan ng mga ito. Nang maitali na ang lahat, agad naman sila nitong pinahila sa 2 kalabaw. Hinang-hinaman ng katawan, wala silang nagawa kundi ang sumunod hanggang sa marating na nila ang likod ng isang maliit na burol kung saan nagkukuta ang mga antingero. Pagpasok naman nila sa maliit na nayon, dito tumambad sa kanila ang komunidad na binubuo ng mga antingero at manggagamot. Sa sobrang dami ng mga ito, nasisiguro ni Inggoy na kapag lumusob ito sa kanilang baryo, mataas ang tsansang malipol nito ang lahat ng kanilang mga mandirigma. Hindi kalayuan sa bukana ng nayon, nakita nila ang isang matandang lalaki na may mahabang puting buhok. Meron na rin itong daladalang tungkod na kung titingnan parang wala na itong kakayahan. Subalit nang ginamitan niya ito ng 3 mata, dito niya napagtantong ang matandang yon ang pinakamalakas sa baryo. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan niya ang matanda, nakita niya na parang nag-aalab ang kaluluwa nito. Hindi rin pangkaraniwan ang hawak nitong baston sa kadahilan ng para itong binabalot ng likidong apoy. Matapos naman niya itong masilayan, pilit niyang ibinalik ang pangkaraniwan niyang paningin. Kapag kasi ginagamitan niya ng 3 mata ang matanda,
Wala siyang ibang nararamdaman kundi ang matinding sindak at takot. Pagsilay naman ito sa kanya, nasipat niya itong napangiti, kasabay ng pagwika nito ng, "Oh, bakit ka tumigil sa pag-uusisa? May nakita ka bang kakaiba, bata?" "Huwag kang mahiya. Tingnan mo na ako. Sa gayong paraan, makukuha ko ng napakadali ang iyong respeto." Dahil sa sinabi nito, agad namang umalma ang mga kasama niyang walang kapasidad na gumamit ng ikatlong mata. Alam niyo kasi, Pinuno, sa hanay ng lihim na aral ng kaliwa, napakahirap ipamulat ang diwang hiwaga. Kontra kasi ito sa pinag-aaralan nilang abilidad, kaya kung susubukan nila itong gamitin, paulit-ulit silang mabibigo. Imposible na maisakatuparan ng ganoong kakayahan, maliban na lamang kapag meron ka na nito bago ka pa man mag-aral ng lihim na karunungan. Ganun ang sikreto upang makakuha ng ikatlong paningin kapag ikaw ay nasa panig ng kaliwa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi pinansin ng matanda ang mga kasama niyang paulit-ulit na nagwawala. Wala man itong sinasabi, pakiramdam niya kaya hindi pinapansin ng mga ito ay dahil sa napakalayo nito sa antas ng kapangyarihan ng matandang antingero. Hindi nagtagal. Dala ng kanyang pag-aalala para sa kanyang mga kasama, di na siya nakapagpigil na ito ay pagalitan at pagsisigawan. "Ano ba kayo? Hindi niyo ba nakikita ang sitwasyon natin? Ano bang gusto niyo? Mamatay tayo rito ng magkakasama? Imbis na magmakaawa kayo para makaligtas tayo, ganyan pa ang ginagawa ninyo. Mga hindi marunong mag-isip." Dahil sa kanyang sinabi, pansamantala namang nanahimik ang mga kasama niya. Marami pa sana itong gustong sabihin pero hindi na yon nangahas dahil sa alam nilang galit na siya. Maya-maya pa, habang nananatili ang katahimikan sa buong paligid, dito na nila nasilayan ng matanda na dahan-dahang lumalapit. Pagharap nito sa isa niyang kasama, bahagya nitong inilapat ang dulo ng tungkod sa dibdib nito habang sumasambit ng mga buhay na salita. At sa pagtahimik nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang namumuong apoy sa loob ng katawan ng kanyang kasama. Nang mapansin naman nito ang nangyayari, dali-dali nitong sinubukan ng pagkalat ng apoy sa kanyang katawan. Ngunit bago pa man niya ito magawa, nakapaglikha na ito ng butas sa kanyang likod na agaran namang dinaluyan ng likidong apoy. Paunti-unti, napuno nito ang kanyang katawan hanggang sa sumuka at lumuha na rin siya nito. Sa loob lang din ng ilang minuto, nahati na sa dalawa ang katawan nito. Nang masipat naman ito ng iba pa niyang mga kasama, nagpumilit naman sila roong lumayo habang nagmamakaawa. Nang marinig naman ng matanda ang kanilang mga hinaing, dito na sila nito kampanting nilisan na animoy meron pa itong malaking plano sa kanilang lahat. Pagbalik nito sa dati nitong kinatatayuan, nagpatuloy ito sa pakikipag-usap sa kanya. "Kagaya ninyo, ilang siglo na rin kami ritong umiiral. Kami ang tagabalanse ng mundo at mamumuksa ng mga masasama. Tama kayo ng hinala. Kami nga ang pumatay sa matandang nagmula sa inyong baryo. Pero meron kaming mga sariling rason kung bakit namin ito ginawa. Ang mali nyo lang, dapat hindi nyo na kami hinanap. Kung hinayaan nyong lumipas ang inyong galit, hindi sana kayo mapapahamak." Nang marinig naman ni Ingoy ang sinabi nito, pinilit naman niyang magdahilan na kesyo hindi naman nila alam. Nadala sila ng kanilang mga emosyon at ng kung ano-ano pang rason na maaaring makapagbigay sa kanila ng ikalawang pagkakataon. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang matandang kausap niya ay isa palang pantas sa lahat ng larangan. Kailan may hindi pa ito naiisahan ng kahit na sino, kaya ang ginagawa niya ay walang pag-asa para mapabago ang isip nito.
Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, napansin niya na parang walang interes ang matanda sa kanya. Di na rin ito gaanong sinasagot ang kanyang mga sinasabi hanggang sa dito na ito magdesisyong ilahad sa kanya ang daan kung nais nilang makamit ang ikalawang pagkakataon na hinahangad nila. Sa kumpas ng kamay nito, inilabas ng mga kumpol ng antingero ang mga hawlang pinagkukulungan nito ng mga gabunan. Nang paisa-isa itong maiharap sa kanila, nilapitan nito ang bawat isa para tingnan ng mata sa mata. Pagkatapos, muli itong bumalik sa pagitan nila at ng mga gabunan habang nagwiwika sa kanila ng, "Buhay o kamatayan, kayo na ang magdidikta. Ang ikalawang pagkakataong hinahangad ninyo, ibibigay ko na. Ngunit para makuha nyo ito, kailangan nyong talunin ang aming mga alipin. Sa sandaling matalo nyo sila, ora mismo pauwiin ko kayo ng walang kahit isang galos sa katawan. Pero kapag kayo naman ang natalo, pasensyahan na lang." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, pinagpapapalo nito isa-isa ang hawla ng mga gabunan. Nang mapansin naman niya ang ginagawa ng matanda, hindi niya maiwasang magtaka sa kadahilanang ang mga nilalang na nasa loob ng hawla tila bang hindi ito itinuturing na kalaban. At ang mas nakakapagtaka pa, sa kanila lang ito nakatingin. Naanimoy mas gigil ito sa kanilang grupo kumpara sa mga antingerong nagpahirap sa kanila sa loob ng mahabang panahon. Dahil dito, napatotohanan ni Inggoy ang otoridad ng matanda. Dito na rin niya naunawaan kung gaano ito kamakapangyarihan. Ilang minuto pa ang lumipas, isinama sila nito sa isang malaking kulungan. Mula sa lugar na yon, naghintay sila sa pagsapit ng gabi para makaharap ang mga gabunan. Habang nasa loob, kitang-kita nila ang paghahanda ng mga antingero para sa gaganaping laban. Ayon sa kanya, na sa kanilang pagmamasid, dito nila nakita ang malaking pagdarausan ng duelo. Napapaligiran ito ng lubid, tapos may mga lambat ito sa itaas upang masigurong walang makakatakas. Hindi rin niya may pagkakailang matibay ang mga lambat na naroon, kaya naman kahit anong isip niya ng paraan, tanging ang pagpatay lamang sa mga gabunan ang susi ng kanyang kaligtasan. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol dito, kinausap niya ang kanyang mga kasama upang mapaghandaan ang nalalapit na pagbubuno. Mga kaibigan, makinig kayo. Sa ngayon dapat niyong maunawaan na nasa gitna tayo ng buhay at kamatayan. Ang mga gabunang nakaharap natin kanina, ang susi ng ating kaligtasan. Kung gusto niyong makauwi ng ligtas, talunin niyo sila sa abot ng inyong makakaya. Huwag kayong susuko dahil habang may hininga, meron at meron tayong pag-asa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tahimik lang naman itong sumang-ayon. Pagsapit naman ng gabi, dito na nagsimulang lumiwanag ang pagdarausan ng duelo. Marami na ring mga antingerong naghihintay, na animoy sabik na sabik ang mga ito. Pagpatak naman ng 7:00 ng gabi, dito na sila kinuha ng bantay ng kulungan. Bago sila nito palabasin, nilagyan sila nito ng tela sa kanilang mata upang limitahan ang kanilang mga nakikita. Maya-maya pa, pagdating nila sa loob ng liwasan, bumungad sa kanila ang mga gabunang nakasuot ng kadena sa leeg. Habang pinagmamasdan sila ng mga ito, panay ang ginagawa nitong pag-angil na parabang hindi na yon makapaghintay. Nang mapansin naman ni Inggoy ang ikinikilos ng mga nilalang, maigi niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin. Naisip niya na, bakit pa nila kinakailangan maglaban kung unang-una magkakampi naman sila? Dagdag pa niya na, kung makukumbinsi niya ang mga gabunan na makipaglaban sa kanilang panig, may posibilidad na makaligtas sila roon ng sama-sama. Hindi lang yon,
Makakapatay din sila ng mga antingero bilang ganti sa pagpapahirap na ginawa nito sa kanilang grupo. Kalahating oras bago sumapit ang duelo, may mangilan-ngilang individual ang nagsabi ng kanilang saloobin ukol sa mangyayaring pagtatanghal. Nagbigay din ng mensahe ang matanda sa kanila at sa mga gabunan ukol sa mga mangyayari pagkatapos itanghal ang mga magwawagi. Sa kanilang pakikinig, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon para makausap ang kanilang mga kalaban. Noong una, hindi pa siya nito gaanong pinapansin, pero nang makuha na niya ang atensyon nito, pasimple niya itong sinenyasan kahit may mga bantay sila. Pagkaunawa naman ng gabunan sa kanyang sinabi, laking gulat na lamang niya nang bigla itong umiling, indikasyon na masyadong malabong mangyari ang kanyang binabalak. Pagkalahad naman dito ng gabunan, napayuko na lamang ito, animoy malalim ang iniisip. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa entablado nang tawagin na isa-isa ang mga kalahok. Pagkatapos pinapasok na ang magkabilang panig na maglalaban hanggang sa ito ay nagsimula na. Sa kanilang grupo, yung pinakamalapit sa kanya ang naunang nakipagbuno. Tiwala siyang matatalo nito ang gabunan, pero nang magsimula na ang labanan, dinurog ito ng nilalang na animoy isa lang itong pangkaraniwang tao. At sa loob ng halos 2 minuto lang, nagwakas na ang duelo kung saan ang nagwagi ay sa panig ng mga gabunan. Pagbaba nito ng entablado, hawak-hawak pa rin ito ang labi ng kanyang kasama habang pinapapak na parang nagmemeryenda. Diretso rin itong pumasok sa loob ng kulungan, indikasyon na nasanay na ito ng mabuti ng mga antingero. Matapos nun, sumunod naman ang kasama niyang kilala sa grupo bilang tagahanap ng bakas ng kanilang mga biktima. At kagaya ng inaasahan, namatay din itong nakikipaglaban sa gabunan. Paunti-unti, napagtanto ni Ingoy na wala talaga silang laban sa mga nilalang na yon. Hindi nagtagal, nang malipol na nito ang 4 niyang kasama, pansamantalang itinigil ng matanda ang duelo. Matapos nun, lumapit ito sa kanya habang nagwiwika ng, "Ikaw ang pinuno nila, hindi ba? Dahil sa naubos sa mga kasama mo, bibigyan kita ng mas malaking tsansa para mabuhay. Imbis na makipaglaban ka rito, tatakas ka sa aming lugar at ipapahabol kita sa lahat ng gabunang pumatay sa iyong mga kasama. Ikaw na ang bahalang magpasya kung tatakas ka o kaharapin mo sila para ipaghigante ang mga taong nawala sa iyo. Mahirap na desisyon, ngunit kailangan mong mamili. Sige na, bibigyan kita ng 5 minuto para makalayo." Nang marinig naman ni Ingoy ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo. Lahat ng puwersa niya itinuon niya rito, gawa ng sa lugar na yon, medyo may distansya ang kakahuyang pinakamalapit. Alam niya kasi na kapag naabutan siya ng mga gabunan sa patag, tsak na ang kamatayan niya. Dahil sa ganoong pangyayari, pagod na pagod man, di siya tumigil sa pagtakbo. At habang lumalayo, naglatag na siya ng mga bagat at sabulag sa buong paligid. Gamit din ang kanyang mutya, pilit niyang ikinubli ang kanyang sarili upang hindi siya nito basta-bastang matunton. Hindi naglaon nang matapos ng minutong ibinigay sa kanya ng matandang antingero, dito niya na narinig ang atungal ng mga gabunan. Para itong nagwawalang mga demonyo sa kasagsagan ng gabi. Kaya naman kahit alam niyang ilang metro na lamang ang layo nito, hindi pa rin siya sumuko. Mabuti na lang talaga, bago siya maabutan ng mga nilalang na yon, nakasilong na siya sa kakahuyan. Pagsilay naman niya sa kanyang dinaraanan, maigi niyang pinagmasdan kung saang direksyon daraan ng mga gabunan. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang mga anyong ginamit ng mga ito,
Tsaka pa lamang siya humanap ng armas na kapaki-pakinabang. Ang problema lang, pawang mga kahoy ang nakita niya sa paligid, kaya naman napagtanto niya na hindi niya kayang paslangin ang mga gabunan ng mabilisan. At sa oras din na inatake niya ang isa sa mga ito, yun ang magiging katapusan ng kanyang buhay. Dahil sa ganoong kaisipan, lahat ng galit na kanyang nararamdaman, minabuti na niyang talikuran. Sa sandali kasing magpadala siya sa emosyon, lahat ng mga pinaghirapan nila ay mababaliwala. Naniniwala rin siyang masaya ang kanyang mga kasama na makatakas siya, alang-alang sa kaligtasan ng kanilang baryo. Dahil dito, hindi niya na piniling makipaglaban. Walang sabi-sabi, ipinagpatuloy niya ang paggapang papalayo habang pinakikiramdaman ng mga nilalang na naghahanap sa kanya. Ayon kay Ingoy, na kahit hindi siya nakita ng mga ito, marami siyang pinagdaan ng hirap na hindi kayang malagpasan ng kahit na sino. Sa kasagsagan kasi ng gabing yon, hindi lang isang ahas ang tumuklaw sa kanya. Aminado rin siyang napahina siya nito. Pero dahil sa tulong ng mga lunas na kanyang dinala, nakausad siya. May mga engkantong buwaya ring muntik nang lumapas sa kanya na nagdulot ng malulubhang pinsala bago niya ito tuluyang matalo. Dagdag pa ni Ingoy, 6 na araw at 6 na gabi siyang sinunda ng mga gabunan sa iba't ibang panig ng bundok at gubat na malapit sa lugar ng Mankayan. Halos kung saan-saan na rin siya noon sumuot para lamang maitawid at mairaos niya ang isang buong araw at gabi. Inakala rin niyang wala na siyang pag-asang makaligtas. Mabuti na lang talaga, nakasilay siya ng grupo ng mga mamumundok. Ito ang nagligtas sa buhay niya dahil sa tulong ng isang antingero nitong kasama. Iyon ang pumatay sa mga gabunan at kalaunay naging daan upang makalaya siya sa kalbaryo na kanyang kinakaharap mag-isa. Dala ng takot sa antingerong nagligtas sa buhay niya, hindi siya nagtagal sa poder ng mga ito. Nangihinaman at parang naliligaw, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay hanggang sa makarating na siya sa kanilang baryo pagkaraan ng 1.5 buwan. Marami ang nagulat sa kanyang pagdating dahil lahat ito pinaniniwala ang matagal na siyang pumanaw. Dagdag pa ng kanyang mga kasama na sinubukan siya nitong hanapin pero hindi nila alam kung saan sila magsisimula. Iyon ang rason kung bakit naghintay sila sa loob ng mahabang panahon. Nang marinig naman niya ang patungkol dito, ipinagbigay alam niya ang tungkol sa pag-iral ng matandang may nag-aalab na kaluluwa. Inakala niya kasing gaganti ang kanyang mga kasama, pero nang marinig nito ang kwento niya, bigla naman siyang kinilabutan nang makita niyang isa-isang nagsilikas ang kanyang mga kapanalig. Ultimong pinuno ng kanilang nayon, hindi na rin nagkaroon ng lakas ng loob para manatili sa lugar na yon. Ganon kalakas ang matandang namumuno sa hanay ng mga antingero. Lumipas pa ang mga araw. Napilitan na rin siyang bumaba ng baryo. Dala ng matinding takot buhat sa mga nangyari, lahat ng kanyang karga at kaalaman, tuluyan niya na itong tinalikuran. Muli niyang binuksan ang puso sa Panginoon at hindi nagtagal, unti-unti na niyang nararamdaman ang pagpapala nito. Magmula noong ginawa niya yon, nagkaroon siya ng magandang buhay na hindi niya sukat akalaing magiging posible pa. At hanggang sa pangkasalukuyang panahon, paulit-ulit na nagbibigay leksyon ng kanyang nakaraan, lalong-lalo na yung naranasan niyang dilubyo noong bigyan siya ng pagkakataong tumakas ng antingerong may nag-aalab na kaluluwa na may mga aliping gabunan.